Good day sa atin mga kapatid at welcome sa ating YouTube channel at baka naman paki-subscribe at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. At paki-comment na lang below para ma-shoutout ko kayo sa next upload video at mapuntahan ko yung bahay nyo. Salamat! Yan, welcome back. At ngayon papunta tayo ng Cebu City. Dito na tayo sa SRP. Yan, makikita na natin yung Sisilix. Sa bandang kanan kung nakikita nyo, yan yung papuntang Cordoba. At sa kaliwa naman, kung nakikita nyo, yan yung namang galing ng Cordoba papunta ng Cebu City. Kung makikita nyo sa ating video sa kaliwang bahagi, makikita nyo yung mga girders na nakalagay dyan sa kaliwa. At almost kompleto na lahat. Doon na lang sa may babaan sa paanan yung kulang ng girders. Yan, nakikita na natin ang ating Sisilix. Yan, makikita nyo yung pylon 1 sa bahagi ng Cebu City area. Medyo mataas talaga tong tulay na to. Yan, yung girders na malapit sa ating pylon 1. At makikita naman natin yung pylon 2 bahagi ng Cordoba. Ito naman yung bungad ng SRP, makikita natin yung Sisilix. Itong daan na to papunta ng south. Galing tayo ng Cebu City, papunta to ng south. Yan, makikita natin yung pylon 1 at saka pylon 2 sa ating Cebu Cordoba Link Expressway o Sisilix. Malaki ng natatapos nila. Sa ngayon meron ng 40 stay cable sa ating pylon 1 at pylon 2, tagti 20 sila. Yan, kung nakikita nyo sa bandang kanan, yan yung mga girders na natapos na, kumpleto na. Yan yung bahagi ng puzzle area malapit sa ating pylon 1. Papunta noon sa may paanan ng ating Sisilix. Doon sila nakatutok ngayon dahil yun yung kulang ng mga girders. Yan, kung nakikita nyo mga kapatid, ongoing construction yan. Kung papunta kayo ng south area, yan, ginagawa nila yan sa paanan ng Sisilix mula Cordoba papuntang Cebu. Ito yung madaanan. Karugtong to o kadikit ng bridge ng SRP. Yan, sa bandang dyan. Yan. At yan lang mga kapatid ang ating update sa ating Sisilix. At sa mga baguhan dyan, baka naman pakisubscribe sa ating YouTube channel. At huwag nyo kalimutan mag-comment below para mapuntahan ko at ma-shoutout yung bahay nyo. Maraming salamat at God bless. Yan, sa mga baguhan dyan, paki-like at share sa ating YouTube channel. At paki-subscribe na rin at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, shoutout time tayo sa ating mga kapatid. Please subscribe Guapong Shorty channel, DGC Vlog, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Teds Fuentes, Meldodong Vlogs, Akastock Trading, Francis Aureliano, Badlong TV, Jolgons TV, Rahadonica de los Santos, Brianna AC, Arnold Malingin TV, Helikim Vlog, Kago Taino, Kantahan ni Jean, Peryong GRTV, Tata Melba Vlogs, Ticol TV, Maria Chocotani, Jean OFW Mom, Pinay Morena USA, Uncle Manoy, Real Food Channel, Dong Jones Vlog, Dapasaway Channel, Pinay Mama Bear, Jojo Idea, Mark the Trying Hard, Rich Drondero, Lynn Johnson Vlog at The Islander. Salamat!